Hello guys, ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano mag-transfer ng pera gamit ang Mpay. So, syempre guys, una sa lahat, make sure muna na may laman yung Mpay ninyo. So, pwede kayong mag-karga ng Mpay gamit ang 7-Eleven. So, dun po kayo magta-top up para malagyan ng pera ang inyong Mpay. So, once na may laman na yung Mpay ninyo at may gusto kayong transferan, pwede na po. So, ito po yung ihahalimbawa natin sa pagtatransfer ng pera gamit itong Mpay. So, una nyo gawin guys, kunin nyo lang yung number ng tatransferan nyo, kung anong number yung nakaregister niya sa kanyang Mpay. So, ayan guys, makita nyo 800 plus yung laman ng Mpay. And then, ipipaste lang natin guys yung number na gamit niya. Ayan, so lalabas dyan guys yung picture niya at saka yung pangalan niya. So, i-check niyo kung tama, kung sa kanya nga ba yung itatransfer nyo, kung sa kanya nga ba yung tatransferan yung number or Mpay. So, next dyan, ilagay na natin kung magkano yung itatransfer nating pera. So, ayan, 800. And then, message. Optional lang po yung message. So, kahit anong message dyan, okay. So, ayan guys. So, confirmation, 800 MOP, transfer balance, makita nyo dyan. Ayan. And then, click nyo lang yung confirm para mag-confirm yung password ninyo or yung face ID ninyo. So, ayan guys, makikita ninyo, transaction success na po siya. Na-transferan nyo na po siya. So, ang gawin nyo lang dyan guys, screenshot ninyo para proof or pwede nyo isend sa kanya yung screenshot na na-transferan nyo na siya. So, ganun lang kadali guys. So, makikita nyo dyan guys yung laman ng Mpay natin kanina ay 825.81. So, ngayon ay 25.81 na lang siya. So, nagbawas na po siya. So, ganun lang kadali guys. Gamitin ang Mpay para makapag-transfer ng pera. So, para sa mga wala pang Mpay, gagawa rin po ako ng video para makapag-register din po kayo kung paano magkaroon ng Mpay app sa inyong cellphone. Napakaganda pong magkaroon ng Mpay dito sa Macau dahil malaking tulong siya lalo na sa mga hindi nakakalabas at pag may gusto kayong transferan ng pera, pwede rin po siyang pangbayad ng bills sa mga wifi, yung CTM wifi, pwede pong pangbayad. So, sana po may natutunan na naman kayong muli sa ating tutorial. Huwag kalimutang mag-like, comment, or subscribe para updated po kayo sa mga susunod nating video. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Bye!